guys, it's me again, Mela back with another vlog. For today's video, nandito kami sa Stars! Before I forget, please don't hesitate to subscribe to my YouTube channel and hit the bell button to get notified in my next vlogs. Yung view sa labas. Ganda, umuulan. Ganda. Doon kami. Kami nag-i-stay. So, yung bundok na yan. Sierra Madre ata yan. Ko alam mo, hanggang doon ata eh. Tomorrow. Good morning guys! Last day na namin dito sa Sun and Stars and pupunta na kaming Baler. Ang ganda! Breakfast muna tayo kasi nagugutom na ako. Yan guys, tapos na kami mag-swimming. Masapa yung buhok ko, halata naman, diba? So, itutour ko kayo dito sa Sun and Stars. Ito yung parking. Tapos may tambayan dito. Doon. Dito din. Actually, ang daming tambayan dito guys. Dito tayo sa restaurant nila. Meron silang griller dito guys. 250 pesos ata yung rent kapag mag-grill ka. Ito may mga tambayan din dito. Tatlo actually. Ito yung pangalaw. Pangalaw. Cute, no? Ayan yung mga tent. So dito good for 4 lang. Ay, good for 4 or 2. Tapos doon yung mga good for 8. Pwede dito kumain. Ito yung common toilet nila. Andito yung mga showers. Mga shower. Yung mga tao. Para maganda yung loob niya guys. Malinis. Dito yung mga fan rooms. Tapos may aircon rooms. Yan, madami yan. Ang ganda, no? Yung tent namin is good for 8. And it's only 3,000 per night. May dalawang bed dito. Dalawang bed din dito.
So, na-tour ko na kayo sa resort. Ang ingay naman. Na-tour ko na kayo sa resort and dun sa tent namin is good for 8 pero 5 lang kami. 3,000 per night. Tapos yung mga good for 2 to 4. 1,800 per night. Maglalaro kami ng Jenga. Jenga. So this ends my video, guys. I hope you like it, and please don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button to get updated on my next vlogs, and I'll see you on my next one. Bye!